Ang sektor ng paghahayupan ay mahalagang bahagi ng agrikultura sa gitnang Luzon. Sa pamumuno ng Department of Agriculture Regional Field Office 3, patuloy ang pagpapatupad ng mga programa at proyekto para suportahan ang mga magsasaka, animal raisers at mga kooperatibas sa buong rehiyon. Sa pamamagitan ng Livestock Banner Program, layunin ng ahensya na palakasin ang lokal na produksyon ng mga produktong hayop upang matiyak ang sapat na supply, abot kayang presyo at mas mataas na kita para sa mga benepisyaryo sa kanayunan. Ang programa ay nakatuon sa pagpapataas ng production at productivity sa livestock sector. Kabilang dito ang pagpapaunlad ng enterprise development, pagtaas ng kita ng mga magsasaka, at pagtiyak ng environmental compliance sa mga gawaing kaugnay sa livestock at poultry. Pinapangasiwaan ng programa ang koordinasyon, implementasyon at monitoring ng mga proyekto kasama ang iba't ibang stakeholders. Kabilang sa mga pangunahing produktong tinututukan ng programa ay ang mga sumusunod: baboy, karne at itlog ng manok, karne at itlog ng itik, kalabaw, baka at kambing. Ang mga serbisyong ino-offer ng livestock program ay yung UNAIP o United National Insemination Artificial Program, yung sa ating Disease Prevention and Control of Economically Important Diseases, yung sa Philippine Native Animal, Nutrition and Feed Resources, Livestock Economic Enterprise Development Project, and then yung ating INSPIRE, yung Intensified National Swine Industry Recovery Program. Yung Unified Artificial Insemination Program, ito po ay nagbibigay tayo ng mga semen straw sa ating mga partner LGU, and then nagbibigay tayo ng subsidized LN2 tank doon sa ating mga AI technicians. So ang mga binibigay na semen dito ay yung mga superior breeds of animal para ma-improve ang genetics ng mga native animals natin na inaalagaan ng magsasaka, kagaya ng baka at kalabaw, na yun ay galing yung ating mga semen sa National Dairy Authority and then sa Philippine Carabao Center. So ang disease prevention and control, ito po ay yung pinagsanib pwersa ng Livestock Banner Program, Regulatory Division, at saka ng Integrated Laboratory, na patuloy po tayong nagmo-monitor at nagko-conduct ng surveillance sa ating mga farm, not only piggery, including poultry farm, para maiwasan po natin ang pag-spread ng economically important diseases like yung animal swine fever, and then yung avian influenza virus na umaatake sa ating mga poultry farms. Sa Philippine Native Animal Development, tayo po ay mayroong mga multiplier farm ng native animals sa ating 4 na istasyon dito sa Region 3. Isa sa Magalang, isa sa Tarlac, 2 sa Zambales, yung sa May Botolan and San Marcelino. So nagre-raise tayo doon ng mga native pigs, native chicken, na pinapamigay po natin sa mga individual beneficiaries na gustong mag-apply na mag-alaga po ng native animals para maging kabuhayan po nila. So, ito pong production centers and animal distribution, kagaya po ng nabanggit ko kanina, mayroon po tayong 4 na station, at bawat station mayroon po tayong multiplier farm. So multiplier farm para sa kambing, para sa tupa, para sa rabbit, native pig, mga pre-raised chicken, na ito po ay nagpo-produce tayo para yun po ang ipamigay natin dun sa mga individual applicants or FCA na hindi sila qualified dun sa mga big ticket project natin. So sa Livestock-Based Economic Enterprise Development Project, ito yung mga big ticket project natin na binibigay natin dun sa mga Farmer Cooperative and Association, Local Government Unit, State College and University. Ito ay isang package ng livestock na magiging enterprise ng isang recipient na sila ay mag-multiply, and then pag nanganak ang kanilang mga inaalagaang baka, kambing, and itik, yun ang ibibigay nila dun sa kanilang member na parang repayment
repayment scheme nila doon sa kanilang member para dumami ang mga nag-aalaga ng kambing, baka at itik doon sa ating mga farmer cooperative, including LGU, na magagamit nila ito doon sa kanilang dispersal program dahil multiplier farm ang ibibigay natin ay mga purebred na kambing at tupa, upgraded na baka, na yun ang gagawin nila na para makapag-produce sila at ipamigay doon sa mga qualified recipient. Ito pong Inspire Project na to, nagkaroon po tayo ng Inspire Project dahil po dun sa outbreak ng ASF dito sa ating region na talagang dati number 1 tayo sa industriya ng pagbababoy. Nung dumating ang ASF, naging number 13 na lang tayo. Pero dahil sa programa ng Inspire, nakatulong tayo dun sa mga farmer cooperative and association na tinamaan ng ASF. Nagbigay tayo ng ayuda sa kanila na total project cost ng isang package sa mga FCA is 5.5 million, including yung commercial farm natin na badly affected ng ASF. Binigyan din po natin sila ng intervention para makarecover po sila at magamit po nila yon as startup capital para makapag-alaga po ulit sila ng baboy. Sa katunayan, ang Region 3 ngayon ay nasa top 3 na siya in terms sa national, in terms of volume of production sa ag, na dating noong 2020 nasa bandang 10 or 11 tayo. Ngayon umakyat na tayo sa number 3 dahil doon sa impact ng Inspire Project. Maaaring makinabang ang mga local government units, state universities and colleges, farmers, cooperatives and association at mga individual na magsasaka sa mga proyekto. Ang mga benepisyaryo ay kailangang pumasa sa validation criteria tulad ng complete documentary requirements, adequate manpower, adequate land, land should have adequate infrastructure, resources for animal care, knowledge and skills, farm operations sustainability, at financial capable. Upang mas mapabilis at mapagaan ang operasyon ng livestock farms, namamahagi ang DARFO3 ng mga sumusunod: incubator, animal holding truck, forage chopper, at Hammer Mills Incubators. Ang mensahe ko lang po sa ating mga farmer cooperative and association at saka dun sa mga individual livestock raiser, makipag-ugnayan po kayo sa mga local government unit. Kung mayroon po tayong municipal vet, pumunta po tayo sa municipal vet, or kung wala po, pumunta tayo sa Municipal Agriculture Office para malaman po natin ang mga requirements na kailangan at kung ano yung mga intervention na binibigay ng Department of Agriculture, particularly yung livestock program. Open po ang DA na makipag-ugnayan at makipagtulungan sa mga magsasaka at mangingisda para po patuloy nating mapa-increase ang inyong production at mapalaki ang kita ninyo sa pagsasaka at pangingisda. Para sa iba pang detalye at katanungan, maaaring mag-email sa fod.livestock@rfo3.da.gov.ph o tumawag sa numerong 0929-524-1276. Ang Department of Agriculture Central Luzon Livestock Banner Program ay patuloy na nagsisilbing katuwang ng bawat magsasaka tungo sa masaganang kinabukasan. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Maria Luz San Diego at kasama ko po ang aking kasama na si Cynthia Malo. Ang lulutuin po natin for today is sinigang na baboy. Ang first step po natin is magpapakulo po tayo ng tubig. Ayaw. Pag kumukulo na po yung ating tubig, itatambog na po natin yung ating baboy. Ito pong baboy na to is fresh. Galing po ito sa aming sariling alaga. Harvest po namin to na kinatay po namin. Kaya po ito ay siguradong bagong-bago. Nailagay na po natin yung baboy. Ngayon, ito po ipapakulaan natin sa loob ng 30 minutes. Pagkakulo po, isusunod na po natin yung ating mga ingredients. Tingnan natin, okay, kumukulo na yung ating
baboy at susunod na nating lagyan ng mga sangkap. Isunod natin itong kamatis. Sibuyas para malasa. Ayan. Siyempre, para may konting lasa, lagyan natin ng konting asin. Ayan. Then, isunod na natin yung gabi. Pang ano to, para lumapot yung sabaw ng ating sinigang. Lagyan natin ng gabi. Okay, pakuluan natin ng mga 2 minutes and after 2 minutes, susunod natin ng sitaw. Okay, ngayon nakalipas ang 2 minuto. Okay, kumukulo na siya. Tambog na natin ulit itong sitaw. Itong sitaw na to is fresh na fresh to. Sariling ani din natin to kasi tayo ay mga magugulay at magsasaka. Kaya siguradong masarap ito, malasa. Ayan. And isasabay na rin natin itong okra. Okay, another, siguro mga 1 minutes lang. Okay, nakatapos na tayo ng 1 minutes at kumukulo na siyang muli. Itambog na natin itong labanos. Ayan. Labanos para malasa siya. Pwede na rin nating isabay itong sili, ang ating main na pinakamagpapalasa sa ating sinigang. Itong sili. Magpapalasa sa ating mga buhay. Ngayon, nalagay na natin lahat ng mga sangkap at ito ay muling pakukuluan natin ng mga 5 minutes at para maging okay na siya. Okay, kumukulo na ulit. Siyempre, huwag natin kalimutan ilagay ang ating pampalasa, ang tamarind powder para mabuo ang ating sinigang. Yan. After mga 2 minutes, okay na to. Ready na tayong kumain. Okay, tingnan natin yung ating sinigang. Kulot na yan. Luto na siya. Tikman natin kung sinigang ba talaga. Okay, perfecto. Para ngayong tag-ulan, mainit na sabaw. Tara, kain na tayo. Maasim at malinamnam. Perfect sa tag-ulan. Certified Agri-Sarap. Maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-agri at nawa ay may nalaman po kayo sa atin pong episode ngayong araw. At isa lamang po yan sa mga programa ng DA. Asahan po ninyo na sa mga susunod pa ay itatampok namin ang iba pang mga mahahalagang isinasagawang programa ng DA para po sa inyo ng mga magsasaka at mangingisda. At maging updated din sa mga balita mula sa DA sa pamamagitan ng pag-follow po sa aming pong mga social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube. Magkita-kita po tayong muli hanggang sa susunod mga ka-agri dito sa atin pong programa ng Agri TV Central Luzon.